Hi guys, kaway-kaway ka mang. Hi guys, good morning. Early birds kami ngayon. Ito si Aling Nina at ang aking travel buddy na si Mangski. Punta kami mamaya sa malayo guys. Kaya active na mga kacharurot. Kasi mag-record kami ngayong araw na to. Malayo yung pupuntahan namin. Video guys, please follow to update to more videos upcoming. See you later guys. Hey guys, welcome back. Dito na kami sa aming konting sasakyan. Ang takyaw namin ngayon ni Mamang yung sasakyan ngayon guys, yung bus. Bilang nadagdagan lang ng isa. Parang libre pa yung kami sa pamasahe kasi hindi umanda yung swipe. Lang kami makadating ngayon kasi parang malilate kami. Ang butso na lang unya among makita, magkurot-kurot diyan sa kanan, Corbat. See you later guys, at ito kami niya. Hi guys, dito na kami sa aming meeting place. So datingan na yung aming mga kasama. Ayan, yan mga gagandang dilag. Yan yung maganda kong bunso. Good morning. Dito kami sa ano ngayon. Siyempre wala tayong bahan. Meet up namin. Nasisindi na lang yung kandila. Church basic. Hindi po po kasunod yung bahan. ito na hindi ng kanila subscribe. Hindi ko ganun sa tao. Yan yung ano namin. Ayun na ako. Saan ba ka magkikita doon? Meeting place sa mga. Yun na yata yung bus daya. Aling ah. Yan na yung bus daya. Hintay pa yung ibang mga kasamahan. Anong bus? Ano mo yung ano sa kanila? Kuna ko ano ang nakita ng bus. Guys, see you later. Welcome back. Ito na yung bus na namin. Ayan na sila. Ayan na. Sasakay na kami dyan. Belinda. Oy! Mag-hi mo sa vlog ko, te. Andiyan mo natin. Hi! Hello! Hi, ma. Ganda ba? Oo, maano pa to na Salamat
paano mga beshi ko? Salamat. Ayan yung bunso ko, magkasing ano kami. O kasing laban kami sa kintab ng ano, ang is life. Na si Malo. Ayan. Bunso first. Ayan. Kasi yung maganda sa concept naman ko. Mag-vlog kami. Yan yung mga magagandang dilag. Good morning mga bishi. Kaway-kaway naman kayo dyan. Habang presko pa yung mga mukha natin. At mamayang konting tanghali. Amoy baka daw na. Matawa ko. Ba't nagsikat eh? Alam ko ba gamitin yan, sir? Yung mga magaganda sa unahan. Yung miss yun, hindi. Yung miss medyo hindi sa likod, pero discounted yun. Sige, pati pabiro ka pa para makaano. Oo. Yung maganda, ano to? Maganda na bonsai sa harap. Yung maganda na matangkad sa gitna. Kung hindi masyado maganda, doon talaga sa pinakasolok. Pero may discount yun, sabi ng driver. Ha? Si Milay. Ayan, ito mga magaganda. Ito, stricto talaga ang parents nito. Maningipin, kinural pa. Oh, yan, guys. Ay, boyfriend ba? Boyfriend ba yung stricto? Boyfriend siguro dahil. Wala nang boyfriend niya. O kasi pati ngipin niya kinural eh. Wow, hindi. Ano yun? Kumain na siya ko. Nakabidyo talaga siya, oh. Uy, Time ko to sa ano sa vlog. kumain na siya. Kumain ba? Kumain na mo. Lang, panigid si Mang Siba. Kumain mo. Kumain ba kayo dito? Wala na sa bunso. Naalagi. Ayan guys. Diyan na sila. Tingnan mo ba? Kunti na lang. Filipino tayo. Pahinging mas. Ayan yung receptionist dito sa tour guys. Ano, migay siya ng tubig. Magkandidata yata yan siya ng pagkamayura. Ibuto ninyo. Gobernador yan. Ah, gobernador pala yung ano niya, tatakbuhin. Oh, yan. Oh, gobernador. Yan. Namimigay ng ayuda. Ito naman yung alalay. Ay, siya, ang cute. Ito naman yung banmajorit namin, oh. Model of the day. Ito ngayon siya. Yung charurot tutududut yung ganyan, oh. Asawa yun sa pamangkin ni Sansoy Ben Chikwa. Yan, oh. So, ito yung namin, coordinator. Ay, ang cute niya, no? Magkasimbonsay ko din yan. Alam lang ninyo, ha? Ito din sila. Ang magagandang dilag nila sa tabi. Yung isa guys, strict yung boyfriend niyan. Kinural yung ngipin niya. Pero totoo kayo. See you later, guys. Dito dapat kami uupo ni Bunso. Kaso sabi niya mangalay na yung tuhod namin. Nasip naman yung tuhod namin parang malakawayan. Hindi nga. Kasi sa atin to para tayong angel. Angel of the tour ngayon eh. Pwede pa nga tayong higa doon, Bunso. Tingnan mo, oh. Malawak. Tupin natin yung... Pag napagod tayo mamaya ba, dyan tayo upo. Kasi... Hihiga kasi kunti lang ang binti namin eh. May lahing bonsai kasi kami tong bunso ko. Tumawa si Ate Linda. Mayora, walang kape? Wala na. Yung driver parang hindi na maganda yung ng driver. Problemado sabi niya, hindi na ako makabisita sa pangalawang asawa ko nitong lagay na to. Late na. See you later, guys.
Mamimigay ka ng ayuda, Ter. Kanina ka pa ng kapa sa pitaka mo. Lipat mo dyan, Ter. Bigat na yung laman sa pitaka mo, Ter. Lipat mo dito, be. Yung isa nagkukonsume siya sa bigat ng pitaka niya. Marami sigurong laman yan. Akin wala dito, ilipat mo. Yayamanin ka, dobli yung ano. Naman, charot, oh. Ito is, andali mang, be. Pakita ko sa'yo yung kagandahan ng Oy, engine mag-ano ng kayo sa travel vlog body ko. Yan siya, oh. Yeah, cutie. Hindi niya ako sinabihan, may ganon. At ito siya yung salary, no? Oy, mas mahal kaya yung binigay ko sa'yo kaysa dyan. Salamat nga lumabas ka nung linggo. Kung hindi ka lumabas, Oh, hindi ko syempre na. maibigay sa'yo. Ang ano niya? Madaan? Ano binigay? Ah! Ay, huli siya. Yung tong red. Oh, ano siya eh. Nadala ko na kasi sabi niya kasi Yun yung nung coordinator ano. namin, pa naman guys. si, ano, si Bebe Jun! Saan? Bebe Juliet, kumuha ka ng Ito din siya, oh. Bilis! Ano yung tawag din? Magme-makeover siya dito. Lahat ng hindi maganda, magaganda, gaganda, papaganda din niya dito. Titignan mo yung katabi, ang ganda-ganda niya kahit nakakoral yung ngipin niya. Oh. Tama ka, Day? O yan, o, diba? O, wanted yan eh. Wanted boyfriend. See you later, guys. Itong, yan. Ganda niya, no? Hintay pa yung ibang magagandang mga bilag, guys. Kasi tingnan nyo, alas 7:18 na. Sabi ni Bunso, may mali daw kapag Pinoy yung coordinator kasi daw may foul play. Talino ng katabi ko. Nagmana sa atin niya eh. Pasiklaban kasi kami ngayon ng noo. Tingnan mo. Pak! O, diba? Wala bang naiwan? Pag may Tumulong na naiwan. yung ligid, guys. Paalis na. 7:21. Pagbabayan mo kami, Lord, sa aming paglalakbay ng araw na to. Sana iligtas mo kami sa lahat ng masakuna at mga kapakanan. Protektahan mo kami lahat, lalala na rin yung driver. Hello, good morning. Hello. Dala sa amin. Naway, ingatan mo po kami. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Morning. Yung 700, the rest, mahigit po. Kung hindi po kayo nagpabook doon, kung kayo po ay pupunta po doon ng mag-isa, 850 po ang babayaran nyo po doon. Kasi, totoo po yan. Kasi po doon, rides all you can. Mag-rides kayo o hindi, magbabayad kayo ng entrance. Ano po? Sumakay kayo o hindi, magbabayad kayo ng entrance. So, yun lang po yun. So, yun po ha. Maraming pong salamat sa inyo pong lahat sa pag-join po sa Biyahero Taiwan Dart of Asia. God bless you all po. God bless you too. Amen. Paki-prepared na lang po ng payment. Thank you. Hindi, sobrang ganda talaga. Anong lugar ba? Anong lugar? Yan na, guys, umuusog na yung bus namin. Tapos si Gobernadora, ayan siya, oh. Magtutor daw kami ulit kasi binata pa kaya to, Day? Tanong mo, Day, eh. Binata pa to. Iririto kita. Andun yung mga magaganda kong kasama doon, no? Feel na feel talaga. Fresh na fresh sila. Oh, yan na. Kasama ngayon ka na sa... Ang dami. naman ang first batch ng snow. Ay, Brad, April pala Sila kayo yung doon. kasama ko ng Snow Mountain. Hala, hindi kami nakasama. Nag-snow talaga. Ay, dala sana tayo doon ng milkshake, Day. Brad, April wala kayo. See you later, guys. Tatakbo na yung bus. Sana meron kayo. Sana, tapos wala namang... Yan ang mga magagandang mga achi dyan sa likod. Bumalik ulit. Video na ba yan? O live? Expressway na pupunta. Ayaw niya ng live. Live. Mag-live. Ito po, alam yan. Hindi talaga yan madadaan. Sister Risa din ba? Ako din. Next stop. Patawad lalampas ako. Pick up kita ng bus. This is also a church. Bukas na to eh. Binuksan mo na. Sabi na kanina. Hindi ko pa naipin. Bakit bukas? Wala na. Hindi pareho. Ininuman mo. Eh,
Yung apple na lang, thank you. May apple dyan. Evergreen. Wala akong wala akong time dyan. Heart of Christian. Heart of Christian. Natin ko talaga papuntang airport. 你看不懂啊，我的手机是中文的啦。对啊，对啊，你要打开这个城市，打开这个，你要打开这个。 Kompleto lang, naghanda talaga. Nag-next stop na kami guys dito sa bandang Chongqing sa may KFC. Ayan. Nag-pick up yung mga pasahero. 你要用你这个 YouTube 你会不会登录啊？你会不会登录？你的账号会不会进去？你登录你的账号会不会？会嘛哈？ Ito po yung sa may Chongqing guys.